Hi guys! Welcome back to Hans channel and Hans World. Pupunta po ngayon tayo sa Tagaytay swimming pool. Sa traffic po. Hi guys! Welcome ulit sa Hans World. Ngayon po nasa SLEX po ngayon tayo. Yung nag-stop over po kami at kakain po kami at humingi po yung iba. Inay mo sa diyat! Pili! Hi guys! Welcome back to Hans channel and Hans World. So, nandito tayo sa Tagaytay. At papakita ko po sa inyo yung aming narentahan na bahay. Tapos ito po yung renta na bahay. So, swimming pool, meron kiddie pool at grown-up pool. Papakita ko po yung may tubig at malamig na tubig. Malamig kasi sa Tagaytay. At dito po ito po ang aking mabahay. Guys, mag-swimming po tayo. Ilalagay ko lang po yung bago lang ito. Mag-swimming tayo sa malalim. Malamig ko yung tubig, pero ako din. So, lalawin na po tayo. Lalawin ko. Malinis na kasi ako. Ready? Get set. Badiyat! Boy! Babalik ko tayo? Tugod na to na po kayo. Malalim po doon. Bakit nyo? Bakit tayo nakikita po? Itong kamay, dito. Pagkapatata mga minutes, dito. Dito. Natay. Wah! Kami niyo ah!
Buwan at ang hangin ay makikalaga. Arating kita, mahal ko sa iyong magmahal. Please smash the subscribe button at like kung this mga videos ko. Bye po!